Manatagi ka parami, ikaw mali eh. Manatagi ka po. Ito ka manakagit, ikaw manakagit ka. Ano po? Makaguloy ka sa kamo, ikaw manakagit kayo. Dalakwan din harap po, pero masigurado. Bangsa na rin bakal. Bangsa na rin bakal. Bangsa, oh. Bangsa lang. Kastigan mo rin. Talagang error ka rin. Ako pa mga sa bola.
Nagaling natin, jackpot. Uwi na si Ganga. Meron ko pa kumain ko. Nababente ka. Ano laptop? Yung ko na. Ay, hindi mo mapasok.